Hi guys! Welcome to my channel. Today's video guys, magpapakain tayo ulit ng ibon. So ngayon guys, ito yung Hi guys! Welcome to my channel. Today's video guys, magpapakain tayo ulit ng ibon. So ngayon guys, ito yung mga pagkain na nahugasan ko at napalitan ko na. So, ang gagawin ko lang ngayon is, ibibigay na natin guys. Ito yung pagkain ni Linky. Ito si Linky guys. Si Linky. Ayan, meron na din siyang water. Ayan. Yung pagkain ni Sky. Sky. At ito naman kay Ash. Banana. So yan guys. Ganito lang yung every morning na ginagawa ko. Nilinisan ko yung mga pagkain nila. Then papalitan. Yan sila. So ngayon ito si Ash. Ay si Linky kanina. Yan si Linky. Nakaligo na siya. Ayan. Ito naman si Sky. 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 Ayan. So, ito naman si Ash at si Banana. Yan si Ash. Ito si Banana. Ito yung dilaw. Oh, ito si Ash. Ayun. Oh, ang sweet nila. Pero itong mga hyper itong dalawa na to eh. Nanunuka sila. Ayan. So, ganito lang guys yung everyday na ginagawa ko sa mga ibon na ito. So, after 2 to 3 days, nililinisan yan. So, ngayon, bukas ko palilinisan yung mga cage niya. Ayan. Yan, Linky. Ayan si Linky kumakain na. Ayan. So, yan lang po muna ngayon yung ating